Hi, good day everyone. This is your Mark TV, and sa video na ito, i-discuss naman natin about division of rational algebraic expressions. So, simulan na natin. Alright, so sa pag-divide ng rational algebraic expressions ay para na rin tayo nag-divide ng rational numbers kung saan meron tayong dalawang fractions, a over b divided by c over d. Para ma-divide natin yung dalawang fractions na yon, gagawin natin yung rule na copy, change, flip. No? So, kukupahin mo yung first fraction, which is yung dividend na kung tawagin, diba? A over b. Tapos, pangalawa, i-change natin yung operation na division into multiplication, no? Tapos yung pangatlo naman is yung flip. So yung CD magiging DC. Kumbaga pagbabalik ka rin yung numerator at saka denominator ng second fraction or yung divisor na tinatawag. Uulitin ko lang po, kapag tayo magdi-divide ng fraction, kopyahin mo yung first fraction and then palitan ng multiplication at saka baliktarin yung second fraction. And then after natin ma-apply successfully yung copy, change, flip rule, then saka tayong mag-proceed sa multiplication of rational numbers. Kagaya ng diniscuss ko last time about multiplication of rational expressions. Okay, yung may cancel, mga ganyan. So magbibigay ako ng example para maunawaan ninyo. So, una, i-divide natin yung 4 over 3 sa 8 over 9. So, 4 over 3 divided by 8 over 9. Okay, so para ma-divide natin yung fractions, kopyahin muna natin yung first fraction na 4 over 3. Ayan. Tapos, yung division, palitan natin ng multiplication. At saka yung second fraction, babalik rin natin yung numerator at saka denominator. So, meron tayong copy, change, at saka flip. Okay, so baliktarin natin itong second fraction. We have 9 over 8. And dahil naka-multiplication na, so pwede na tayo mag-proceed as usual. Okay, so kukunin natin lahat ng factors, no, ng lahat ng numbers na ito, and then saka natin ika-cancel yung mga common factors nito. So yung 4, yung factorization niya ay 2 times 2. Tapos yung 3, isa siyang prime number, so 3 na lang to. Sa 9 naman, factors nun ay 3 at saka 3. And then yung 8, ang factors nun ay tatlong 2. Ayan, so naka-factor na lahat ng numbers. Okay, so pwede na natin i-cancel lahat ng common factors. So isang 3 at saka dalawang 2. Ayan na siya. Okay, and then after nun, isusulat natin yung mga natitirang factors. So, sa taas, 3 na lang ang natitira, no? So, 3. Tapos, dito naman, sa baba, 2 na lang ang natitira. So, isulat yung natitira. Okay? So, meron tayong 3 over 2. Yan yung sagot dito sa expression na ito. Okay? So, 3 over 2. So, ganyan po ang pag-divide ng fraction. Okay? Next, dito naman, meron tayong 21 over 20 divided by 14 over 15. So, ganun ulit ang gagawin. So, kokopyahin mo yung yung first fraction na 21 over 20. Tapos, palitan natin ito ng multiplication. And then, saka natin i-flip itong second fraction. So, 14 over 15 magiging 15 over 14. Okay. So, babalik rin natin yung fraction. And then, saka natin kunin yung factors ng lahat ng numbers. Okay. So, yung 21 magiging 3 times 7. Yung 20 naman, yung factorization nun ay 2 times 2 times 5. Ayan. Times 15, 3 times 5, and 14, 2 times 7. And then saka tayo mag-cancel ng common factors. So, yung 7 at saka 5. So, wala nang ibang ika-cancel. Okay? And then after nun, isulat yung mga natitirang factors, no? So, meron tayong 3 tsaka 3.
'di ba? Meron tayong 3 times 3 dito, which is ano na lang natin, i-combine na lang natin ulit. So 3 times 3 equals 9. Tapos dito naman sa baba, ang natitira ay tatlong 2 na lang. Okay, so i-multiply natin itong tatlong 2. So 2 times 2 equals 4 and times 2 equals 8. So ang sagot dito ay 9/8. So ganun po ang pag-divide ng fraction. Okay, so proceed na tayo sa division of rational algebraic expressions. Number 1, we have 4/x divided by 8/x squared. Ayan, so nandyan na yung mga letters or yung mga variables. Okay, so pero i-apply pa rin natin yung rule sa pag-divide ng fraction. So kukupihin mo yung first fraction, tapos papalitan natin ng multiplication itong operation na to, tapos babalik rin natin itong second fraction. Okay, so that we have 4/x, ayan, tapos palitan natin ng multiplication, tapos balik rin natin itong second fraction. So x squared sa taas at 8 naman sa baba. Ayan, nasa multiplication of ano na siya, RAE. And then saka na tayo mag-proceed as usual. So factor out natin lahat ng parts dito. Okay, so yung 4, 2 times 2, tapos x lang yan. Okay, times x squared, so dalawang x yun, diba? So x times x, tapos yung 8, ang factorization nun ay 2 times 2 times 2. Ayan, tapos saka nating i-cancel yung mga common factors. So isang x at saka dalawang 2. So ayan, okay, mukhang wala na tayong i-cancel pa. So isulat yung mga natitirang factors, sa taas x, tapos sa baba 2. Okay, so ito na yung sagot, which is x/2. Ayan siya. Okay, next, number 2, we have 2p squared over 9r divided by p/6r cubed. Okay, so ganun ulit, i-apply natin yung copy, change, flip rule. Okay, when it comes to dividing rational expressions. Okay, kopyahin muna natin yung first fraction na 2p squared over 9r. Tapos palitan natin ito ng multiplication. And then i-flip or baligtarin natin yung second fraction, so that we have 6r cubed all over p. Ayan. And then saka nating i-factor tong ang mga ito, kasi nasa multiplication na siya. Okay, so i-factor natin lahat ng mga ito. So yung 2p squared magiging ano siya, 2 times p times p. Tapos yung 9r, yung 9, 3 times 3. Okay, 3 times 3 times r. Okay, times 6r cube. Yung 6, 2 times 3. Tapos yung r cube, tatlong r yun syempre. Okay, so 1, 2, 3. Ayan, over p. Ayan. And then after that, saka nating i-cancel yung mga factors. Ano po? So isang p ang makakancel natin. Ayan. Tapos isang 3. Tapos isang r. Okay? So wala na tayong ibang makakancel dito, no? So kukunin natin yung mga natitira. So dito meron tayong 2p. Ayan. Tapos may 2 pa dito. Tapos may r pa dito sa taas. So imumultiply natin muna, no, yung mga natitirang factors. So 2 times 2 equals 4. Tapos isang p at saka dalawang r. Yan, 4p r squared all over. Sa baba 3 na lang ang natitira, no? So 3 ang sa denominator. Okay, so the answer is 4p r squared all over 3. Next, number 3, 3c squared over c minus 3 divided by 6c all over c squared minus 9. So same rules apply. So copy natin yung first fraction, 3c squared over c minus 3.
then change to multiplication, then flip this fraction, no? So i-flip natin itong second fraction. Magiging ano siya, c squared over 9 over 6c. Ayan. So nabaliktad natin yung second fraction. And then ano pa nga bang susunod? Ifa-factor natin ayon sa polynomial na nandyan. Okay? So yung 3c squared, factor out natin as 3 times c times c. Ayan. All over c minus 3. Ayan. Times itong c squared minus 9. So this is a difference of 2 squares. So factor out natin as c plus 3 and c minus 3. Yan yung mga factors niya. Over 6c. So yung 6, 2 times 3. And then c. There. Ayan na yung factored form nila. And then cancel out natin yung mga common factors. Yung 3 tsaka c. Ayan. Tapos yung c minus 3. Ayan. So wala nang iba. No? So isulat natin yung mga natitirang factors. We have c multiplied by c plus 3. Yan yung mga natitirang factors sa taas. Tapos sa baba, 2 na lang ang titira. So, we have c multiplied by c plus 3 all over 2. Or, pwede namang i-distribute. So, meron tayong c squared plus 3c all over 2. Pwede ito yung sagot. Pwede rin ito yung sagot. Depende sa instruction na binigay sa inyo ng teacher. So, kung ang sagot dapat ay naka-factored form, dapat ito yung sagot. Pero kung wala namang sinabi na factored form, pwedeng ito, pwede rin ito. Okay? Pero either of these two is correct. So, pwede itong dalawang to. Alright, number 4, we have 2m minus n all over n squared minus 4n squared divided by 4m squared n squared all over 3m plus 6n. Ayan, so gawin natin ulit yung rule kagaya ng kanina, ano po? So copy, change at saka flip, kung saan kokopyahin natin itong first fraction and then papalitan natin ito ng multiplication at saka babalik rin natin itong second fraction. So kagaya nito. So ayan na siya. Kinopya, pinalitan at saka binaliktad. Okay? Parang nagbahal, nasaktan at nag-move on. Alright. Anyway, tuloy tayo, no, sa solution. 2m minus n, ifa-factor out natin lahat ng polynomials na nandito. Ano po? So mag-umpisa tayo sa 2m minus n. So kopyahin na lang natin kasi wala tayong mafa-factor dyan. Sa baba, na m squared minus 4n squared. So, isa siyang difference of 2 squares. So, factor out natin as 2m, ay mali, m plus 2n multiplied by m minus 2n. Ayan. Then, times, dito naman, 3m plus 6n. So, ilabas natin yung common factor na 3. Kasi yan yung GCF nila. So, ilabas natin si 3. Then multiplied by yung mga natitirang factors na nasa loob, no? So, m plus 2n. Ayan. All over. Dito, isa rin itong difference of 2 squares. So, factor out natin as 2m plus n multiplied by 2m minus n. There, naka-factor na lahat yung mga polynomials. Ayan. So, cancel out natin lahat ng common factors na makikita natin dito. So, mag-umpisa tayo sa m plus 2n. Ayan. Tapos, 2m minus n. Ayan. So, mukhang wala na tayong makakancel pa, ano po. So, ayan. Isulat na natin yung mga natitirang factors. So, sa taas, 3. Ayan. Tapos, sa baba, ang natitira is 2, no? So, m minus 2n multiplied by 2m plus n. So, ayan po yung sagot. Or, kung gusto mo namang i-expand itong binomial, pwede rin ang sagot nito ay
2m squared minus 3mn minus 2n squared. So, pwede rin namang ganito. Okay? So, either of these two is correct. Alright, next, number 5. We have x squared plus x minus 12 all over x squared plus 2x minus 8 divided by 2x minus 6 all over x squared minus 4. So, dahil ang operation ay division, once again, copy, change, then flip. Okay? So, kopyahin natin ito, papalitan, at saka babalik ta rin. So, ayan na siya. Okay? Binaliktad na yung second fraction, tapos pinalitan natin ng multiplication to. And then after nun, i-factor natin lahat ng polynomials. Okay? So, umpisa tayo sa x squared plus x minus 12. So, ang factors nun ay x plus 4 and x minus 3. So, kayo nang bahala, no? Kung bakit nagkaganito. Okay? Next, dito naman, x squared plus 2x minus 8. So, factor out natin as x plus 4 multiplied by x minus 2. Ayan. Times dito, x squared minus 4. So, factors nun ay x plus 2 and x minus 2. Tapos dito naman, factor out natin itong GCF nila. So, ang GCF nila is 2. Tapos, yung natitira ay x minus 3. Ayan. And then, pagkatapos, saka natin i-cancel out lahat ng common factors. So, we have x plus 4. Ayan. X minus 3. X minus 2. Tapos, so, wala na tayong i-cancel pa. So, yung mga natitirang factors ay isulat. So, ang sagot ay x plus 2 over 2. So, ito yung sagot. Ayan. Next, number 6. Alright, number 6, we have a squared plus ab minus 2b squared all over 3a squared plus 5ab plus 2b squared divided by 2a squared minus ab minus b squared all over 3a squared minus 8b minus 9b squared. Okay. So, once again, kopyahin natin tong first fraction. And then, palitan natin yung division to multiplication. And then, i-flip natin itong second fraction. So, balik ta rin ito. Alright. So, na-apply natin yung copy, change, flip rule. And then, after nun, saka natin i-factor itong apat na polynomials. Ano po? So, sa a squared plus ab minus 2b squared, ang factors nun ay a plus 2b multiplied by a minus b. Tapos, sa 3a squared plus 5ab plus 2b squared, ang factors nun ay a plus 2b multiplied by 3a plus b. Multiplied by, dito naman, 3a squared minus 8ab minus 9b squared. So, the factors are 3a plus b multiplied by a minus 3b. And dito naman, 2a squared minus ab minus b squared. So, the factors are a minus b multiplied by 2a plus b. So, the next step is ika-cancel natin lahat ng common factors. So, mag-umpisa tayo sa a minus b, tapos a plus 2b, and 3a plus b. Ayan. So, yung natira ay a minus 3b at saka 2a plus b. So, therefore, yung sagot ay a minus 3b all over 2a plus b. Ayan. There. Next, number 7. Alright, so bago tayo magpatuloy dito, paalala lang po, no, na kung di nyo pa rin nagigets or nauunawa kung bakit nangyayari ang lahat, no, lalo na sa factoring part,
pakiusap po, panoorin nyo muna yung video, no? I-review nyo muna, no? Panoorin nyo muna yung video about sa pag-factor ng different kinds of polynomials, lalo na yung factoring a trinomial. Kasi pag hindi nyo napanood yon at napanood niyo yung video na ito agad, hindi nyo maintindihan to. I swear, maniwala kayo. Ano po? Kaya kailangan i-review nyo muna kung paano tayo mag-factor ng polynomials. Okay, so balik na tayo dito sa ating discussion. Number 7, we have 16 minus d squared all over 2d squared plus 3d minus 2 divided by 4d minus 16 all over 12d minus 6. So once again, kopyahin natin yung first fraction. Tapos palitan natin to ng multiplication, yung division. Tapos baliktarin muna itong second fraction. Okay? So that we have ayan. So ayan po yung sa copy, change, flip rule. Okay? Kinopya na natin ito. Tapos panilitan ng multiplication at saka binaliktad natin itong second fraction. Okay, tapos factor natin lahat ng trinomials, no? So sa 16 minus d squared, that is ano yun difference of 2 squares. So yung factors nun ay 4 plus d multiplied by 4 minus d. All over itong 2d squared plus 3d minus 2, ang factors nun ay d plus 2 multiplied by 2d minus 1. So, katulad nito, no? So, dapat ma-review ninyo talaga. Okay? Kaya, diniretso na natin agad ito. Times 12d minus 6. So, yung GCF ng dalawang terms ay 6. Okay? Kasi 12 tsaka 6 eh. So, 6 ang kanilang GCF. Kaya lang, yung 6 na yun, pwede natin gawing 2 times 3. So, isulat natin instead yung 2 times 3. Tapos isulat natin yung natitirang factors sa loob. So 2d minus 1. Ayan. All over dito naman sa 4d minus 16, ang GCF nila ay 4, pero pwede natin gawing 2 times 2. Okay, yung prime factorization. And then isulat natin yung natitirang factors. So we have d minus 4. Ayan. And then after nun, saka nating i-cancel lahat ng common factors. Okay, so umpisa tayo sa 2d minus 1. Ayan. Tapos, yung 2. And then meron tayo nakitang common factor na actually hindi common factor, no? Pero baliktaran sila. 4 minus d at saka d minus 4. So, ayan na naman tayo sa baliktaran. Ano po? So, remember po, pwede natin i-cancel tong baliktaran, no? 4 minus d at saka d minus 4. Kaya lang, mapapalitan ng negative 1. So, kung a minus b, tapos sa baba, b minus a, ayan, pwede naman i-cancel ng mga ito. Kaya lang, mapapalitan ng negative 1 kasi opposite sila. Okay? So, i-cancel natin 4 minus d at saka d minus 4, and then saka nating palitan ng negative 1. Ayan. So, meron na tayong negative 1 dito sa taas, no? Tapos, mukhang wala na tayong maika-cancel pa. Okay? So, isulat natin yung mga natitirang factors, no? So, we have 3 times 4 plus d. Pero pwede natin baliktarin, no? Magiging d plus 4. Walang pagbabago doon, no? Walang magbabago doon. D plus 4, okay? Ayan. All over 2 times d plus 2. Ayan. And dahil may negative 1, so ita times natin to sa negative 1, so magkakaroon ng negative sa labas, okay? Parang ganito. Negative 3 times d over 4 all over 2 times d plus 2. Or pwede mo namang i-distribute. So we have negative of 3d plus 12 all over 2d plus 4. Okay, so either of these two will do. Okay, as long as tama yung sagot mo. Okay?
So, next number tayo, which is number 8. We have 10s squared minus 3rs minus r squared all over r squared plus rs minus 6s squared divided by 2r squared plus 11rs plus 5s squared all over 6r plus 3s. Ayan. So, dahil division niya yung ano natin, operation, so, kopyahin muna natin yung first fraction. Tapos, palitan natin to ng multiplication and then saka nating baliktarin to. Ayan. So, we have so, ayan na po. Okay, na-apply na natin yung copy, change, flip rule. Okay, and then, saka nating i-factor yung mga polynomials, no? So, sa 10s squared minus 3rs minus r squared, so, i-factor natin as 2 binomials, no? So, we have 2s minus r multiplied by 5s plus r. So, ayan yung factors ng trinomial na ito. Tapos, dito naman sa r squared plus rs minus 6s squared, ang factors doon ay r plus 3s multiplied by r minus 2s. Ayan. Times 6r plus 3s. So, ilabas natin yung GCF na 3, which is 3 multiplied by 2r plus s. And then, dito naman sa 2r squared plus 11rs plus 5s squared, ang factors nun ay r plus 5s multiplied by 2r plus s. Okay, so it's time to cancel out common factors. Okay, so umpisa tayo sa itong 5s plus r at saka r plus 5s. They are the same thing. Okay, parehas lang sila. So kung i-cancel natin sila, walang mangyayari. Okay, pero itong 2s minus r at saka r minus 2s, meron kasi maglalagay tayo ng negative 1. Minus kasi, 'di ba? Kaya kapag kinancel natin 'to, baliktaran, magkakaroon ng negative 1 bilang pamalit. Okay? So sa 5s plus r kasi tsaka r plus 5s, walang magbabago kahit balik-baliktarin mo man sila. Next, 2r plus s, ayan, meron pa. Ayan. Tapos, yan na, tapos na. Wala na tayong i-cancel. Paano po? So, we have negative 1 times 3, magiging negative 3 all over r plus 3s, no? So, ayan po yung sagot. Or, pwede mo namang dalhin yung negative sa gitna. So, negative 3 all over r plus 3s. So, either of these two will do. Pares naman silang tamang sagot. Okay? So, next number. Next, number 9. We have 9p cubed all over 27 minus p cubed times 27 plus p cubed all over 27p squared divided by p squared minus 3p plus 9 all over p squared plus 3p plus 9. Okay, so kung mapapansin natin dito sa dito is tatlo na yung rational expressions natin. And yung operations nila ay combination ng multiplication at saka division. Pag ganito kasi, ganito ang gagawin natin dyan. As long as makakita ka ng sign ng division kagaya nito, ayan, kagaya nito, anumang fraction na nasa kanan ay babaliktarin mo. Okay? So, kung ano man nasa kanan is babaliktarin mo lang. Okay? Di katulad doon sa multiplication, no? Hindi na kailangan baliktarin to, no? So, di natin babaliktarin itong fraction na nasa kanan. Pero kapag division, yung fraction sa kanan nun ay babaliktarin natin. Okay? Ang mangyayari dyan, ganito. So, ayan, kinopya lang natin yung dalawang fraction. Pero dito, papalitan natin ng multiplication at babaliktarin natin itong fraction na to. So, magiging ganito na siya. So, ayun na siya, okay? So, binaliktad na natin yung second fraction. And lahat sila ay multiplication. So, pwede na natin i-factor itong polynomials. Okay? So, umpisa tayo sa 9p cube. Yung 9p cube, ang factors doon ay 3 times 3 times 3p. Ayan.
over itong 27 minus p cube. Actually baliktad to di ba? Kung mapapansin natin, baliktad to. So 27 minus p cube. Actually, pwede nating baliktarin itong dalawang terms, 27 at saka p cube. Pero ang mangyayari dyan, dahil minus to, no, magkakaroon ng negative sa unahan. So magiging ano siya, negative of p cube minus 27. Okay? So binaliktad na natin itong dalawang terms, kaya lang may negative sa unahan. Okay? Para ma-preserve natin yung value. Okay? Ayun na siya, p cube minus 27, and because isa siyang ano ba tawag to? Difference of two cubes, pwede nating i-factor to as binomial at saka trinomial, no? So, yung factors nun ay p minus 3 multiplied by p squared plus 3p plus 9. Ayan. Ngayon, sa second fraction naman, we have 27 plus p cube, no? Ganun din, baliktad din to. Nauna kasi yung constant, no? Ito kasi, dahil plus to, pwede nating baliktarin itong dalawang terms nang walang mangyayari. Okay? So, itong 27 plus p cube, pag pinalitan natin yung dalawang terms, magiging p cube plus 27. So, walang pagbabago dun. Okay? Kasi nga, commutative yung addition, remember? Okay? So, yung p cube plus 27, isa siyang sum of two cubes kung saan yung factors niya ay p plus 3 multiplied by p squared minus 3p plus 9. Ayan. Tapos all over, yung 27p squared, tatlong 3. So, 3 times 3 times 3 times p times p. So, dalawang p yan because of the exponent. Ayan. And then, burahin na natin to. Times itong trinomial na to. So, p squared plus 3p plus 9 all over p squared minus 3p plus 9. And then, after nun, saka natin i-cancel yung mga common factors. So, meron tayong dalawang 3. Yan. Dalawang 3 cancel natin. Dalawang p. Ano pa? Itong p squared plus 3p plus 9. Ayan na. P squared plus 3p plus 9. Cancel natin to. At isa pa. P squared minus 3p plus 9. So, i-cancel natin ito. Wala na. Ayan na. Okay, na-cancel na natin lahat ng common factors. So, isulat natin yung mga natira. So, we have p multiplied by p plus 3 sa taas. Tapos, sa baba naman ay 3 multiplied by p minus 3. Or, pwede din namang ang sagot ay p squared plus 3p all over 3p minus 9. So, no matter kung ito or ito yung sagot mo, as long as parehas tama, pwede. Okay? So, yan po ang sagot sa number 9. And let us proceed to the last one. Sa number 10, tatlo ulit yung rational expressions, and this time, parehas division yung operation nila, no? Hindi ko na rin babasahin itong given dahil sobrang haba na rin ito eh. Okay, so, kagaya ng sinabi ko, merong dalawang division sign. So, gaya kanina, kung ano man ang fraction na nasa kanan ng division sign, yun ang babaliktarin. So, in this case, dalawang division sign natin. Okay? So, ibig sabihin, yung fraction na nasa kanan nun ay babaliktarin natin. No? Yan yung i-flip. So, itong fraction na to, second fraction at saka third fraction. So, para magawa natin, baliktarin natin tong mga to. Tapos, yung first fraction, kopyahin din natin. Okay? So, we have so, ayan na. Nabaliktad natin yung dalawang fraction. Ito tsaka ito. Kaya ganito na siya. Okay? Ayan. After that, isa-isahin natin i-factor lahat ng trinomials na ito. Okay?
So, sa first trinomial na 6g squared plus gh minus h squared, ang factors nun ay 3g minus h multiplied by 2g plus h. Ayan. Tapos dito naman, sa second polynomial na 2g squared plus 5gh plus 3h squared. So, ang factors nun ay g plus h multiplied by 2g plus 3h. Next, sa numerator dito, g squared minus 2gh minus 3h squared. Ang factors nun ay g plus h multiplied by g minus 3h. Ayan. All over, dito naman, 2g squared minus 3gh minus 2h squared. Ang factors nun ay g minus 2h multiplied by 2g plus h. And then sa third fraction naman, 6h squared plus gh minus 2g squared. Ang factors nito ay 2h minus g multiplied by 3h plus 2g. And then finally, sa 3h squared minus 5gh minus 2g squared, para makumpleto natin factorization. So, yung factors nun ay h plus 2g multiplied by 3h minus g. Ayan. So, na-factor na natin lahat ng polynomials. So, pwede na nating i-cancel lahat ang mga common factors dito. Mag-umpisa tayo sa g plus h. Ayan, cancel na to. Next, yan, 2g plus 3h. 3h plus 2g. Parang binaligtad yung dalawang terms, no? Kaya lang, plus sign sila. So, i-cancel na rin sila na walang pagbabago or walang pangyayari. Okay? Next, ano pa ba? Saan pa? Ito, 2g plus h, tapos h plus 2g. So, once again, baligtaran sila. Kaya lang addition. So, walang mangyayari kapag kinancel natin to. Ano pa ba? 2h minus g at saka g minus 2h. So, baliktaran sila, kaya lang minus sign. So, they are opposite sign. Kapag kinancel natin, mapapalitan ng negative 1. Tapos, g minus 3h, tapos 3h minus g. Baliktaran din sila. So, i-cancel natin to, g minus 3h at saka 3h minus g, and papalitan natin ng negative 1 as well. And, okay na, no? Wala na tayong i-cancel. So, yung mga natitirang factors ay 3g minus h at saka 2g plus h. At saka meron tayong negative 1 at saka isa pang negative 1. So, negative 1 times negative 1 is positive 1. And kapag binultiply natin ito sa positive 1, walang magbabago. So, cancel na din ng mga ito. Kasi positive 1 na to eh. Diba? So, ang mga natitirang factors ay ito lang at saka ito. So, yung answer ay 3g minus h all over 2g plus h. And there you go. Ito na yung sagot sa napakakomplikadong expression. Okay. So, kailangan ma-review nyo yung mga factors ng different polynomials para maunawaan nyo ito kahit sa pinaka-komplikadong expression na kagaya nito. Okay? So, basta practice lang kayo ng practice, magagawa nyo yan. Okay? So, I hope na meron kayo naintindihan sa discussion na ito. So, itandaan po natin yung copy, change, and flip rule. Kokopyahin natin yung first fraction, then papalitan natin ng multiplication, and then babalik ta rin natin yung second fraction. Okay? So, sana maliwanagan kayo. Ano po? And do not forget to subscribe to my channel, no? Para maging una kayo sa updates just in case na mayroong akong na-upload na bagong video. Alright, so until then, stay safe sa ating lahat. God bless, mag-aaral ng mabuti, and have a great day to all.